Excel VBA in less than 3 minutes. Simpleng paraan para magamit ang ating ListBox para ma-filter ang ating data based sa ating value sa ating text box. Dito sa A column, ilalagay natin ang ating list of companies. Tapos, dito naman sa cell C1, i-type natin company search. Sa D1 natin ilalagay ang magiging value ng ating text box. Simulan natin sa cell D2. Gagawa tayo ng formula gamit ang pinagsamang filter, IsNumber, at search function para i-search ang mga companies natin. Unahin natin ang search, D1, at ang ating range. Makikita natin na may numeric value kapag nakita niya ang word na nilagay natin sa cell D1. Itong 1 na ito ay ang position ng characters from the left. 1 means sa unang character pa lang nakita na agad niya si SM. I-try naman natin Unibank. Again, dito makikita natin sa 5th character, nakita si Unibank, tapos yung iba naka-error value lang. Now, i-wrap natin siya sa IsNumber function para makita kung ano dito ang merong numeric value. Ito na magiging criteria natin sa ating filter formula. I-type natin equals filter, then select natin ang range, then comma. Tapos lagyan natin dalawang double quotes sa hulihan para maging empty ang value pag walang result at hindi mag-display ng error message. Gawa natin ang name ang ating dynamic range at pangalanan natin siya, companies. Punta na tayo sa ating VBE, press Alt F11, insert user form, lagay tayo ng isang text box at isang list box. Palitan natin ang name. Lagyan na din natin ang label. Punta tayo sa ating user form, initialize event, at lagyan natin ang value ang ating row source na companies. Double-click natin ang text box at make sure lang na nasa change event tayo. Lagyan natin ang value ang ating cell E1, kaya i-type natin this workbook.sheets, sheet 1, range E1, point value equals to text search. Tapos palitan natin ang row source ng ating list box para laging nag-update. Lagay tayo ng command button. Palitan natin ang name, CMD display, at caption na din. At lagyan natin ang message box, tapos yung value ng list box natin. Ito na ang ating finished product. Nagustuhan mo bang ating quick VBA trick? Mag-like, share, at comment lang. Salamat at kita-kits sa ating susunod na Excel VBA tutorial.